naman. Maimbuntag ka ninyong tanan, mga kababayan. Ayan. Alex, gira ka na, Alex. Magandang umaga! Ayan, Alex. Parang basa, Alex, ha? Halika nga, dito muna, Alex. Dito ka muna para... Alam mo yung ulan? Parang Kainta, Pasig, Marikina, hanggang dyan sa may Quezon Ab. Malakas yung ulan. Naputol na naman. O, pagdating sa Quezon Ab, tuyo na, papunta rito. MTV. Putol na naman yun eh. Dinagay natin, dinabuo. Buo siya. Kaya dito lang siya nawala. Kung minsan naman, dito lang ang may ulan. Talaga, maganda. Yung karang, ano nga, linggo, doon sa Nobleches, malakas ang ulan. Pagdating dito sa, ano, dito sa Muñoz, walang ulan. Tuyo-tuyo. Bara-barangay na rin eh. Bara-barangay na naman eh. Alam ko, meron na namang bagong bagyon parating eh. Anong pangalan niya? Dito na ata eh. Anong pangalan mo? Hindi, umalis na si Juaning. Merong bagong isang o isyang. Namuo. No, isang. Isang. Ay na, tama, isang. Baba-baba, ayun. Kalagay ka. Kaya talaga. Inday yun lang naman eh. Pambihira talaga ito si Manny Boy. Ay, may text sa akin si Kwan. Sino yan? Sino to? Jimmy? Oh, Jimmy Reyes. Sabi ni Jimmy Reyes, RJ, oh. Oh. Hope we bring the old glory of Pundahan live and alive. Good morning, pare. And the gang. God bless. Oh. Thank you, Jimmy, ha? If you can come over, we will appreciate it very much. Jimmy Boy. Jimmy Boy. Kailan ka? Reyes. Pwede ka naman araw-araw ulit. Balik ka rito, Jim. Mr. Tony Bennett. Yes. There were two Tony Bennett. During the time. During my time. Sa high school. Sa Torres High School. Paul Butts. Jimmy Reyes and Cornelio de la Cruz. Pero ang survival? Cornelio is... Wala na. Survive. No more survive. Nandito pa. Kahit pa paano, eh, napaparinig natin sa ating mga listeners. Meron akong nakausap eh. Sabi niya, sino nga yung doon kasama ninyo sa Pundahan na puti buhok? Sabi ko ako, puti buhok. Hindi. Meron isa medyo mas malaki sa'yo. Hindi ko, Frankie. Baka si Jimmy Reyes yun. Malaki. Sabi niya, ang galing kumanta. Ah, si Tony Bennett. Yan, Jimmy Reyes ako yun. Tony Bennett. Galing kumanta eh. Morning, sir. Ay, good morning po. Parang narinig po yung pag-usapan niyo. Oo. Sino pa magaling kumanta? Ah, si Jimmy. Akala ko si Tony Birit. Tony Birit pala. Jimmy Reyes. Jimmy Reyes. Eh, kagaya rin nila Estelito Mendoza. Nila... Bakit si Estelito Mendoza? Eh, taga Torres yan. Torres yan. Ah, Torres din ba graduate yun? Salvador Marino. Torres yan. Talaga? Eh, ako, nauso yung slogan na Born to Raise Hell. Di ba, pelikula yun? Ako yung pinanggalingan. Siya yung old version ng Born to Raise Hell. Uy, kinasuhan na si Kwan, ha? Si Hunasan. Napakagandang kumanta ng nagagaya mo halimbawa. Kaya lang, ang sabi nga ni Billy Holiday, huwag kang gagaya because you will always be a version that is very inferior dun sa ginagaya mo. Dahil hindi ka uubra ron. Stand by your own. Original is original. Iba yung damdamin dun sa damdamin mo. Exactly. O eh, damdamin mo, damdamin bato. Stone. Original kung kumantangali sa puso. Nasabi mo, pusong bato yun eh. Babigyan ka pa ng baril ng hepe ng PNP. Ang napunta sa'yo, batugan. Yan ang sabi nila, di ba? Batugan nga raw ang sabi ni Kwan. Sa bagay, lahat naman kasi entitled sa opinion nila. Pagka ang stress mo, todo-todo, hindi ubray sa yung sinasabing B1, B6, B12, B2, and 500 or 300 milligrams of vitamin C. Hindi, eh, pinakamagandang solusyon, kanta. Para makaka-relieve kasi na stress. Para ma-inhilip sila yung stress mo. At saka alam niyo ba na ang pagkanta eh isa sa pinakamagandang hobby yan. Exercise sa puso. Kasi bukod sa nakakapagpagamot ng puso yan, minsan nagagamit mo yan para makapagpasaya. Paano nangyayari yung nagagamot yung puso ng kanta? Eh siyempre, pagka masaya mong kinakanta. Sabi kasi nila... Kasi merong kanta na malungkot eh. Kahit na malungkot yung kanta, pagkakinanta mo siyang mula sa puso, iba eh. Ganon? Oo, siyempre, nasa nakikinig yan eh. Hindi, pero hindi magagamot yung puso nung kumakanta, yung nakikinig lang. Actually, pwede. Pwede kasi lalo na kung yung puso sa puso. Yung kinakanta mong mula sa puso, team song niya, di ba? Of course, hindi lahat. Hindi lahat. Siyempre, selective yan. Kung maiisip mo, yung pag-ibig mo na nabigo, victim of love. Di ba, nare-release din eh. Nare-release din. Saka yung karaniwan na yung kabataan mo, eh lalo ikaw, Dondon. Alam ko, marami ka naman. Ganun talaga yung paikot na yan. Maraming naiinggit sa'yo. Eh, tingnan mo si... yung ating boxing champion. Ang pinaka-exercise niya pagka... Oo, yung katawa, yung... Ensayo. Ang ensayo niya, music eh. Parang iyo, ang batang ito. Sabi ko ba nang kinakanta niya? Ganun ba yun? Pero balik tayo doon sa sinasabi niyo nga doon. Yung si Gringo na naman yan. Si Gringo, sinampa na sa PIDAP. Bakit naman? Nakasama na siya. Eh, di ba tahimik na tao yan? Alam mo, kuminsan, lumalabas na lang bigla yan. Oo. Pero sinasabi na, ano eh, sa... Eh, baka siya ang apple of the eye ngayon. Siyempre. Lalo na sa mga Marino, pagka sinabi mong run silent, run deep. Mabigat yun. Malalim yun. Pagdayang silensyo. Hindi ba kagaya ngayon, yung mga pinag-uusapan ngayon yung customs. Customs, RJ. Mabigat ngayon kasi pinapapag-resign siya ni Alvarez, ni Speaker Alvarez, at saka ni Congressman Barber. Si Dissolution. Pinapiyan naman daw sa dito ni Dissolution. Pero pinatawag naman siya ni Pangulo, si Commissioner Paildon. Kinausap siya. Hindi niya tatanggalin. Ano ba pangalan, Ted? Hindi, iba naman yung Ted Paildon. Yung newscaster naman yun. Hindi, Ted yun. Nicanor. Nakipatawag din yun dahil ang daming alam nun sa traffic eh. Hindi ba siya nga? Wala nang ginawa lahat ng mga nandyan sa traffic ko, kundi lahat pinagmumura, pinagsisig. Hindi, ganun talaga yung minsan eh, hindi umiintindi eh. Siyempre, pagka hindi ka umiintindi, puro negative na nakikita mo. Pero pagka titignan mo muna yung intention ng tao, siyempre, kahit pa paano, papasok yung konsiderasyon doon. Kagaya nung yung nangyari, yung nakaraan na administrasyon, yung nakaupo roon sa MMDA dati, si Tolentino. Na tumakbo ng kontra senador. Kalaban na kalaban niya yun. Anytime, kahit anong gawin niya. Hindi. Sabi nga ni Tolentino, hindi ko alam kung bakit ako kalaban. Yun nga, yung malaking question mark doon eh. Bakit kaya? Hindi na niya alam. Hindi kaya yun eh, kailangan maayos yan. Hindi, pero siya binati siya ng Pangulo. Doon sa kanyang expose, di ba? Regarding doon sa mga mining. Silang dalawa ni Gina. Yung pagka dapat na, kasi sabi nga may kasabihan nga, di ba? Puri sa dapat papurihan eh. Oo. Nung araw, kaibigan ko yan. Ewan ko ngayon kung tinuturing niya pa ang kaibigan. Wala naman problema hindi ka ituring na kaibigan. Mahalaga, kaibigan pa rin ang turing mo. Panalo ka pa rin doon eh. Sabi nga nung isang kilalang tao na kilalang-kilala din siya. Sabi yan, di ba ding kung hindi mo siya magawang kaibigan, huwag mo naman gawing kaaway, panalo ka talaga. Okay. Napakaganda prinsipyo na. Si Lincoln, gano'n na sinabi niya, inubos ko lahat ng kaaway ko. Sabi niya, bakit? Binati ko lahat. Tama na. So, wala siyang binatay. Inubos ko lahat. Kagaya, hindi ba may mga politikong gano'n din eh? Pero usually, halos karamihan politiko. Pagkakaaway ka, tapos ka na. Political, ano na yan. Hindi ka nababatin after election. Yan ang tawag sa ganun politiko. Ah? Ibig sabihin nun, ang hirap magsalita. Plastic yun kasi hindi nagpapakita ng totoong karakter niya yan. Tama yun. Kasi pagka galit ka sa isang tao, talagang ang pagiging natural nun, ipakita mo yun eh. Pero ang maganda lang doon, pagkatapos mo ipakita yun, dapat tapos na yun. Baga na-release mo na yun eh. Gaya lang, sabagay, sa larangan nga kasi ng politika, ano, Ka Rene? Hindi may iwasan talaga yung plastic. Ang politika, walang permanenteng kaibigan. Wala rin permanenteng kaaway. Meron permanenteng interest. Iyon, ang tawag doon. Personal na nga. Ang iyong kayamanan, nandoon ang interest mo. Ang tawag doon, commissioning. Kung nasaan ang iyong ikayayaman, kung nasaan ang iyong kayamanan, nandoon ang interest mo. Tama. Pero of course, di naman lahat. Ngayon, ang maganda, yung kayamanan ng puso. Talagang yun kayamanan na, di ba? O, hindi mo talaga, bukod sa hindi mo maaarok. May mga pagkakataon na dapat yung mga... hindi mo siya masusukat din. Yung nakapagdadasal ka, nakakatawag ka na hindi mo binibigkas. Malalim sa isip lang. Parang binibitiwan mo, Ka Rene, ngayon. Puro malalalim. Binibigkas. Parang sinyalis na nagpapaalam yun. Halata sigurong nakamonitor ako palagi sa mga pangaral. Na mga hinahangang. Yun ang best. Kung ikaw nakikinig ka ng aral, maaaralan ka talaga. Maliban na nakikinig ka, yung sinatawag nilang empassing ba? Pagka pinakinggan mo sa kanan, labas sa kaliwa, ano? Eh, alam mo, nakikinig ako para maano rin ako doon sa iba. Nakikinig ako para lalo ako madikit sa pinakikinggan ko. Oo, tama yun. Eh, buong-buo na puro kasinungaling ka na sinasabing napakasalbahe. At saka ngayon, pagka hindi matalas ang pakiramdam mo, talo ka. Diba, no, Kado, no? Siyempre, pag hindi mo tinalasan ang pakiramdam mo, una, hindi masasanay na makakilala mo o maintindihan mo yung sinasabi kung siya ba ay nagsasabi na ng tapat. Meron naman, alam mo kagad, buka pa lang ng bibig. Oo. Kasi iba eh. Napakahirap magsinungaling ah. Oo. Sa lahat ng pinakahirap yan. Lalo na meron pa mga gesture na ganyan. Yung pa nakasinungaling. Kaya sana, lalo na, may mga bagay, marami din na nanonood dito sa atin eh. Nakikinig. Akala nila itong Pundahan kasi basta kung ano lang mapag-usapan. Hindi. Sa Pondahan kasi na, yan, Pondahan ni Kuya Daniel. Siyempre, nakakabit yung pangalan ng Kuya dyan eh. Meron tayong ini-impart din sa kanila na hindi ang pinag-uusapan lang dito basta kwentuhang kanto lang. Hindi. May mapupulot ka dito kasi ang pagsasabi dito, parang tapatan lang, magatotohanan. Daniel, merong EL. Emmanuel. Yung Emmanuel, may EL yan. Yung Israel, may EL yan. Actually, may magandang nakakapit dyan. Ibang kapit meron yan. Oo, actually sa ancient history, kahit magbasa ka ng mga aklat, lalo na may kinalaman doon sa mga etimolohiya ng salita. Yung EL kasi may kinalaman sa isang napakabuting bagay niyan eh. At minsan, at madalas nung unang panahon, pinapatungkol yan sa Diyos eh. Kaya lahat ng kinakapitan nung EL na yon, ibig sabihin nyo, mga sa Diyos yun. Meron lang talaga nagpapangalan na nilalagay din yung EL kahit hindi naman ang ginagawa yung maka-Diyos. At least, magandang pakinggan para sa kanila yon. Alam mo, maraming mga pekinis. Ayaw ba ang ano doon? Maraming manluloko. Kaya kailangan eh, vigilant ka. Oo, alam mo, makinig ka, tignan mo lahat. Dapat, bukod sa mapagmatsyag ka, maingat ka din. Mapagmatsyag ka nga, di ka naman nag-iingat. Sabit din. Nasama ka sa sinakulo. Pero talagang ano eh, talagang hindi mo maiaalis sa araw-araw na dumaraan sa buhay ng tao. Minsan kasi talagang kapit patalim na rin. Imagine nasa posisyon na kumakapit ka sa patalim. Kasi nga yung satisfaction, yung baga sa sarili, hindi makontento, no? Ka Rene. Siyempre iba 'yun eh, pagka ang hanap mo palagi yung laging sobra ka. At saka yung walang contentment. Napakahirap yung mainggiting ka. Naiinggit ka palagi sa nakita mo si Dondon. Maligaya pirmi. Marating na. Naiinggit ka pa rin. Eh di ba, kahit nga. Kahit na to, kahit kailan dumating to, nakangiti ito. Kung minsan kasi, kahit malungkot kami, nangyari doon, hindi ba sabi, the show must go on. Exactly. At saka gamot yan eh. Sabi nga nakasabihang... Basta pumili ka na. Nakasabihang English. Di ba? Kaya lang tatalasan mo yung ano yung tenga mo. The show must go home. Eh yun eh, pagka tinatamad na yun. Ayaw nang tapusin yung ginagawa. Meron kasi tao, sisimulan, ayaw tapusin yung ginagawa. Ito nga pala ni Elvis ngayon eh, di ba? Ha, ganun ba? Hindi ko malaman kung kami birthday lang o... Bakit ano bang meron siya? August 2. Eh, di ba? Pag... Naalala ko yung mga makukuha mo sa mga salita. Halimbawa sa salitang pelvis. Pelvis. Makukuha mo yung pangalang Elvis. Di ba? Doon magdagdag ka naman yung sa salitang atay. Pag inabuso mo ang atay mo, dagdagan mo lang ng P, patay. Hindi ba? Mukhang ano to ah. Eh, paano to? Pa-L. Sabi L. Pag kami L, sabi mo RG. Daniel, Israel, Emmanuel, pa-L. Pa-L doon. Noon kasi, sabi ko nga, unang panahon, yung gumagamit ng salita na may L, alam niya kasi ibig sabihin. Ibig sabihin, bago nila gamitin, maingat sila eh. Sa ating panahon ngayon, hindi na. Wala na. Wala na, basta maisingit na lang. Hindi na iintindihan. Miski sa pagpapangalan na lang ng anak. Abay, papangalanan mo ng anak, yung anak mo ng Elvis, eh, yung mukha, ibang klase yung mukha nung... May kawawa naman yung bata. Ngayon na, mga pangalan. Makikita, as time marches on, makikita ng mga makakausap ng anak mo, makakakita rin sa anak mo pagdating ng araw na ibang klase yung mukha ng anak mo. So, nilalagay mo lang yung anak mo sa sitwasyon na kung hindi siya pupulaan, eh, bubulihin siya. Eh, yung anak mo, mukhang balimbing, ang tawag mo, Apple. Ayaw nga naman. Hindi match, no? Oo. Parang yan lang, oh. Eh, kung galiwa. Pa-L doon. Hindi ba meron niya sabi? Oh, anong pangalan? Bibinyagan ka. Anong pangalan bibigay rito? Ano Kia? Okay. Isa, Samsung. Hindi ba pwede charger? Eh, yung pagpapabinyag, pabibinyagan mo kagad. Bakit ika? Eh, may original sin yan eh. Kaya hindi tama talaga yun eh. Pagka pabibinyagan, kapag-salita eh, no? Kasalanan hindi naman na... Pamamaan, dami-dami ang pwedeng pamana rin sa anak mo. Pangalan pa. Totoo ba yun? Yung pagka ikaw ay maliit pa, wala ka pang kasalanan. Wala ka pang nagagawa. Eh, huwag kang mamamatay dahil mapunta ka sa... Hindi, yung bata ka pa nga na. Hindi na ako naman rin. Ikaw nga, 50 anyos bago ka bumigay. Ako siguro mga 70 pa. Tama yan eh. Bagaman yung iba, sinasabi nila lahat ng tao. Tama yun, in the real sense ng salitang tao. Pag sinabi kasing tao, tao yun na nakakaintindi na siya. Nakakausap mo na, nakakasagot na siya nung naintindihan niya kasi sinasabi mo. Pero pag ngayon sinasabi niyo yung bata, no? Lalo, bagong panganak. Ano naman ang magagawa nun sa yung, actually, kaligayahan mo. Kung ano yung gusto mo, hindi naman kayang hindi niya masusunod salungatin ng iyong kagustuhan. Hindi makakapagsalita, bata pa eh. Pag hindi mo pinabinyagan, sasayaw yan kagad eh. Ano sasayaw? Limburak. Gano'n kasi bata. Kahit na sabihin mo, pag naisipan niya sumayaw, na baka nga bumaknak lang yun. At saka hindi na iintindihan ng bata yung pinapasok bro sa bata eh. Kaya marami talaga ngayon, inilalagay yung bata, yung mga anak nila doon sa... Pinagkakasala tuloy nila kasi alam magawa naman para ang binyag kasi kahit sa lahat ng definition mo tignan. Pagbuhugas ang tawag dun eh. Paglilinis yun eh. Bakit yung mga ibang mga naging binata na medyo nagkaedad gustong bumalik ng pagkabata Arjen? Paano po yun? Eh kasi nga sa bata kasi mag-observe lang tayo. Di ba? Pagka ang bata, kita nyo, mamaya naglalaro. Mamaya mag-aaway. Walang problema. Walang problema eh. Mamaya magbabati uli, parang wala nangyari. Kaya masarap yung nababalik ka sa... Kahit tignan mo lang, literally speaking, makikita mo kung gaano kasarap yung pagiging bata. Sa inyo ngayon kalagayan, gusto nyo bumalik pagkabata? Ay, oo naman. Kasi yung maglalaro kayo sa kalsada. Lalo pagka umuulan, lalo dito panayang ulan. Pero pag nag-enjoy ka, wag lang snow kasi. Sa pinanggalingan ko, puro snow, mayroon maligo ng snow doon. Masyado malamig naman. Kung babalik ako sa pagkabata, ibig ko matira uli ako doon sa pinanggalingan ko. Imagine mo kasi yun. Siyempre, parang may kumpleto sa halaman, kumpleto sa mga ibon, kumpleto sa isda. Yung tahong yun, nakakapit lang yun doon sa ano eh. Nakakapit lang sa kawayan yun eh. Kasi doon, noon, hindi pa ano, pinakikialam pa ng marami lalo ng tao na mahilig makialam sa nature. Noon kasi puro, kumbaga, hindi natawag lang ngayon, puro organic ba? Ang tao pinaka-organic. Ang tao pinaka-maninira ng naturalesa eh. Oo. Pinaka-deadly. Wala naman masisira. Alam mo, ang hayop parang yung sisira. Ano sinasabi ko? Miski yung lobo, noon, nabanggit ko na rito. Pinakakawalan. Pakawalan mo yung lobo, babagsak yan sa tubig. Di ba? Pagka naubusan na sa tubig yan, bumaba yan sa tubig. Bumaba sa tubig yan, kinain ng hayop yan. Eh, patay na yung hayop. Hindi natutunaw ng hayop yan eh. At saka pagkayang sumabit sa kuryente, karaniwan ang nagiging dahilan ng outages. Yan sa kanila. Lobo. Eh ngayon, ang karaniwang pinagagaling ng outages eh dahil sa maraming jumper. Ayan, oo, yung jumper. Di ba? Maraming pagnanakaw ng kuryente. Hindi lang kuryente, pati tubig nga eh. Hindi, may balita eh. Ano yung balita? Na yung magnanakaw. Oo, ano ng jumper. Na kuryente. Actually, malaking ano yan, problema yan. Na kuryente, patay. Hindi, nahuli. Ano ninakaw? Kuryente? O yung wire o ano? Ano ba sa Tagalog ang wire? Maano siya gumagawa siya. Alambre. Di ba naman yung wire na nakatap? Kasi yung kung pagka, doon sa mga gusto nilang hulihin sa kanilang ginagawa. Ang tawag naman doon, wire tap. Pero dito tama yan eh. Lahat ng ano kasi, yung pag-iimbot sa hindi mo pag-aari. Ang tawag doon eh, yung pagnanakaw kasi yun eh. Bukod sa pag-iimbot, yung pangunguhan ng hindi iyo. Pinag-interesan mo. Oo, pinag-interesan mo. Ano yung pagnanakaw ng halik doon? Ay, lalo na. Ang unang... Baka magaya ka rin siya pare. Hindi, tsaka ang unang nangyala doon, parusa, sampal eh. Ayun, magnanakaw ng halik. Oo, unang parusa na natatanggap na sampal. Ay, kung puro tampalan, ilang beses ka na natampal doon. Yung sampal na hindi nababalik yung mukha mo pagka tinamaan ka rin, gano'n na lang. Yung halik, hindi naman talaga ninanakaw. Yung kung minsan, binibigay na lang eh. Hindi, kung minsan, meron talaga naman, nagnanakaw. Minsan naman eh. Yung mga nagnanakaw, kuha na lang yun, hindi nagugustuhan yun, RJ. Eh na nga, kaya tawag mo na. Yung mga hindi nagugustuhan. Hindi nagugustuhan. Kailangan panakaw na lang. Nanakawan ko ng halik ito. Lagot ka sa akin. Pero naman nagdanakaw. Pagka nagreklamo ka, pakakasalan ko naman yan. Pero maraming nagtagumpay. Oo. Kapag nanakaw ng halik. Ganon. Oo. Halik ni Hugas. Ganon. Dondon yan. Isa pa lang ang alam kung hindi nagtagumpay eh. Na sa kasaysayan, hanggang ngayon pinag-uusapan. Yung nakaw na halik. Ni Hugas. Oo nga. Hindi na magtatagumpay yun. Hindi na tatagumpay yun. Tapos na yan eh. Kaya kita mo, pagkahalik talaga, lalo na hindi totoo. Plastic. Eh talagang ano yun, may kalalagyan yun. Lalo na, pagka ganyan, ang ninanakaw mo ay kuryente. Patay ka dyan. Bigat yun eh. Pero dapat daw, sabi, yung mga misis, huwag nyo nang pinagtatatanong ang asawa nyo. Bakit naman? Tinutulak nyo sa kasinungalingan eh. Ganun ba? Pagka tinatanong. Hindi. Saan ka na napagaling? Para sina... Eh, sasabihin ba sa yung galing ako rin sa ano eh? Para sinabi mo rin yan. Lang ako dyan, magpamaan ako sa... Hindi, pwede yun. Pwede yun na wag nang tanongin pagka yung lalaki o yung asawang lalaki, eh taal na sinungaling. Para sinabi mo rin yan na, huwag mong pakialman niyang aking cellphone. Sasama lang ang loob mo. Tama ba yun? Hindi, pwede naman. Basta may password. Huwag mong pakialaman yan. Kasi pagka pinakalaman mo, meron ka nakita dyan, lalo sasama lang ang loob mo. So, ang tawag na pagkakaunan. Binigyan mo lang ng ano. Imbis okay lang tayo, okay lang lahat yan. Plansyado na yan eh. Binigyan mo lang ng aalalahanin yung asawa. Pero may karapatan siya mga ano. Papasok dito yan eh. Pero kung tapat ka naman, wala namang problema yun eh. Yun nga, actually narinig ko minsan sinasabi ni Kuya yun eh. Na pagkatapat ka naman, wala namang problema, kahit pakialaman niya yun eh. Yung nagbibigay ng pauna o warning, pagka ganon, may tinatago kasi ayaw na mapuksan liin. Kung minsan kasi, pagka halimbawa, may sikreto ka, na hindi naman yung ikakasama ng iyong kasama o ng iyong asawa, di ba? Pero, private mo yan eh. Meron kang privacy dapat sa iyong mga kuwan eh. Iyong gamit eh. Ang pinakamaganda, dapat pakialaman. At least na sinabi, pakikuan mo nga, check mo ganon. Pero kung sinabi, huwag mo dapat pakialaman. Bago kayo magsama, sabihin mo yung mga ayaw mo. Sabihin mo naman sa akin na... Kahit naman gano'n na nangyari, kaya minsan may prenuptial pa nga eh. Sabihin mo sa akin, ang ayaw mo, sabihin ko sa'yo, ang ayaw ko, at iwasan mo nang gawin yung ayaw ko. Ayaw, maganda yon. At iiwasan kaya lang, kung gawin yung ayaw mo. Kung mula isasama sa ayaw mo, ang ayaw ko, pakikialaman mo ito. Lahat ng gamit ko. Alam mo, may kailangan privacy. Hindi ko mamag-asawa tayo, eh, malalaman mo ang kaliit-liitan ng lakad. Pero alam nyo, sa totoong usapang ganyan, dapat lang eh, malaman niya. Ha? Eh kasi di ba kahit sa ano, kahit sa ng pagsasama ng tapat. Kasi di ba ang tawag nila sa mag-asawa, isa. Isa lang. Oo, isa. So dapat kung ano yung nararamdaman mo, nararamdaman ko kung ako asawa mo. Kung ano yung alam mo, dapat alam ko. Kasi ganun ang isa eh. Pero although merong exemption, yung sinasabi nila exemption. Lalo na pagka yung bagay na gagawin mo, gaya ng sinasabi nyo, hindi naman masama. Dapat na hindi niya maalaman. Eh, huwag niya na dapat pakikialaman yon. Ang tawag kasi doon, yung ginawa nung kanan, na huwag mo na ipagpaalam sa kaliwa. Ibig sabihin doon, merong isang bagay talaga, nililihim ka eh. Merong kwento niyan eh. Isang abogado. Ngayon... Naku, usapang abogado. Medyo duda na ako niyan. Abogado na. True story, RJ. Ako kasi minamantinig ko. True story. Sabi sa kanya. Isa dyan, hindi po pwedeng hindi nagsisinungaling. True story. Papatawa sinabi siya doon. Baka naman ma-spoil. Umuwi siya ngayon sa bahay nila. Nakalimutan niya yung mga gamit doon sa sasakyan. Here comes now the wife. Meron siyang kukunin sa kotse. Nakita ngayon yung underwear ng babae. Nagalit siya ngayon. Bakit ka meron na na? Ang ginawa ng babae, ginupit. Ginupit yung underwear. Tapos pinakita niya sa husband. Tapos sabi niya, nangako ako sa'yo na pupunta tayo ng Hong Kong. Anong ginawa mo? Ebidensya ko yan eh, sa korte. Pinunit mo, anong ipipresenta ko ngayon? Wala yung kanilang Hong Kong. Eh, mahina sumagot yung asawa. Mahina sumagot yung asawa. Ayan, ginupit na ebidensya. Dapat yan. Ebidensya pa rin naman yung ginupit nga lang. May galit din po gano'n. Mahina, mahina ngayon. Pati abogado, mahina. Eh, man yung abogado ka, hindi mo alam gamitin yung punit na ebidensya. Ebidensya pa rin yung ginunting lang naman yun. Pag dikit-dikitin mo naman. Amira talaga. Bigat eh, parating ka pa lang, asan ba yung gin ko rito? Ihila mo. Ay, pero... Eh, kita mo na kung pinagtapat niya na kaagad yun, di ba, no, Ka Rene? Oo, huwag mong papakialaman yan, ha? Kasi ebidensya ko yan. Hindi ko naiwan nga niya sa depresya na eh. Yun na nga eh. Yun yung mga minsan din natin maiwan. Naranasan mo rin ba yun, RJ? Yung halimbawa, pauwi ka na ng bahay. Eh, alam nung asawa mo na kaunting drinking session. Toma ka, toma mga barkada. Eh, hindi ka nakituma. Meron ka ibang pinuntahan. Wala ka ngayong magawa. Dahil sa, hindi ka na kainom eh. Pauwi ka na. Ginagawa mo rin ba yun? Inom ka na isang bote, tapos shhh, gaganon ka, shower. Nagawa ko yan noong araw. Yung nga pinag-usapan natin, noong araw. Hindi yung ngayon. Hindi, noong araw naman, wala makakaligtas sa ganun eh. Lagi meron gumagawa nun eh. Lalo si Ka Rene. Lalo na pag... Hindi pa kasi. Totoo yun. Nung hindi pa ako ano eh. Pag naiisip ko, nangingilo ko. Ayun, nakakatuwa yung pag-usapan, yung mga nakaraan, pero na, alam mong mali. Kaya nga sinishare natin eh. Na ito yung tama yung ginagawa nung mga kwento na gano'n. Yun yung punto ko kanina. Na kung may pinag-uusapan dito, mapupulot ka kasi. Kasi hindi naman nila dadaanan na yun eh. Na kumbaga, yung talking here of experience, diba? Alam ninyong mali, huwag niyong gawin. Exactly. At yun, hindi naman sila magkakamali na, hindi naman tayo magkakamaling sabihin nyo. Kasi kahit, ayaw ko, siguro kahit papaano, mga tao, nakikinig sila o kaya nagbabasa sa mga sermon ng mga pare, pastor. Kasi sa Biblia din kasi, na binabasa nila, nakalagay din doon yung masamang nangyari noon, may mabuting nangyari noon. Isinulat pareho yun eh. Para kapulutan ng, ano, ng aral. Yung sama-sama, yung mga mali, isinulat yun para huwag mong gawin. Deterrent, kumbaga. Pagka mabuti naman, kopyahin mo yan, okay yan. Tama. Ayun din yung punto nung usapan. Kaya magandang, kumbaga, nire-reminish yung ano. Nakakatuwa, itong istasyon natin, ginagaya eh. Ganun talaga. At napakaganda. Saan nigaya, RJ? Ginagaya ko nyo. Hindi nyo alam pati libreng sakay natin. Nakita ko naman, okay to ah. Ang depresya, maraming sinungaling. Siyempre. Nagaya lang sila. Sino ba magsasabi, ako demonyo, demonyo. Di ba wala nang magsasabi nun eh. At saka wala magsasabing, hindi ako ang gumaya niyan. Lahat sila nauna eh. Kaya nga pagka meron kang komunikasyon na pwede namang anihin mo, makipag-ugnayan ka na hindi mo ilalabas ang uso sa pababagitan lang ng puso. Hindi lang nila matanggap kasi na. Hindi sila nakakabasa ng puso eh. Ang demonyo hindi nakakabasa ng puso eh. Actually, ang pinaka-problema kasi sa mga taong ganyan, hindi nila matanggap sa sarili nila na hindi sila ang una. Maganda na sana kasi ang ginagaya nila mabuti. Mabuti, oo. Eh di sana dinagdagan nila na ang pagiging lalong mabuti na magagawa nila. Sabihin nila kung sino yung pinanggalingan nun. Ang mabigat, hindi nila magaya all the way through. Exactly. Kaya lang sila ng isang porsyon tapos pagkakakitaan nila. Yun ang masama eh. Yun ang intensyon. Yun ang intensyon. Mangunguha ng mangunguha. Hindi nga eh. Pagkatapos tapatakan. O donation. Ayan. Tapatakan. May kalamidad. Wala na ang pangalan mo. Kanila na lang ang nandun. Ano ginawa mo? Kinawawa pa yung mga nasalanta ng kalamidad. May kalamidad. Ang lalagay naman nila. O yung gusto mag-donate, ito yung ating ko, ano, mga kapag, hindi lang naman mga ano yan. Kahit sa larangan ng relihiyon, kinakasangkapan din nila yung mga nakalamidad, yung mga sinalanta ng bagyo. Pupunta sila kahit sa ibang bansa. Minsan nangihingi sila, para sa ganitong bagyo, nasalanta ng ganitong bagyo. Pero totoo nun, sila gumagamit nun eh. Hindi ba meron nga lumabas noong, hindi ba, naikwento ko na rito yun, na isang sekta, na namimigay sila ng Biblia na nakasulat sa Maranao doon sa Marawi. Eh para bang yung kanilang Biblia kinukumbinsi yung mga Muslim na sumapi sa kanilang sekta. Kaya nagalit yung mga iman. Imam ang tawag nila. Imam. Diba yung mga ganun. Yun yung pastor sa kanila, RJ. Sa mga, kaya nagalit. Bakit naman ganun? Kung kailan naman kami ganito, saka naman kayo mamimigay ng mga ganun. Kasi parang ano eh. Ang timing eh. Yung timing. Yun nga. Yung tempo. Outright disrespect sa kanila kasi yun eh. Siyempre, wala kang pasig tabi. Kahit sinuhan, hindi ba? Halimbawa, kahit Kristiyano ka, pagka ganito kami, mayroong iba nga sumusunggam na. Pagka wala ka talagang walang-wala ka talaga, takbo ka na lang sa Bombay. Parang ano lang yan eh. Pati sa pagkain, ganyan din sila eh. Tingnan nyo, sumasakay yung mga talagang hindi umiintindi. Kaya nun, di ba, ang pinaka-pagkain ng mga kapatid nating Muslim, yung tinatawag nilang halal, ano? Siyempre, sa Kristiyano meron din. Eh, kung mo itong mga nagtitinda ng mga pagkain para lang bumenta ng marami, tuwing may magtatanong sa kanila, ano ba to? Halal. Mga sinungaling iba eh. Para makabenta lang. Alam naman nila hindi Muslim yung nagtatanong. Sasabihin nila, hindi. Ang totoo nun, halal naman yung ano. Alam mo, yung naikwentuhan nyo yan, noong 2 years ago, or 2 years ago, doon sa Cotabato, mismo sa Cotabato, Ramadan, nagkaubusan sila ng canned goods. Alam mo ginawa? Binalot nila yung, baboy pala yung nakalagay dito. Tapos nakasilyo ganyan. Tapos may tatak pa yun, ha? Oo. Kasi nangingilabot ako eh. Kakalukuhan nung department store. Binalat sila lang ganyan, di binenta. Eh meron isang Muslim siguro na ganyan niya. Binakbak, oo. Oo, nangingilabot ako eh pagka bumalik. Galit na galit. Abay, siyempre naman. Ano yun eh, kumbaga sa ano, pagsasalaula nila sa paniniwala ng tao yun eh. Yung close yun, kamuntik sunugin eh. Oo, grabe sabi ko. Grabe na ang mga tao talaga. Pag walang magawa na talaga. Actually, kapila-katapat ng pangingilabot mo kasi ganun ako pangingilabot. Hindi, pero totoo yun. Huwag nating ano, huwag nating bastusin yung ano nila. Hindi naman sila ganun eh. Kaya nga kita mo sila, kung makikita mo yung mga produktong gusto nila, talagang pinapasertify pa nila yun eh. Para pati yung mga kapatid nila na kapareho nila ng dapat makain. Nakalagay yun. Yung iba naman para lang, eh syempre kung mga gusto yung pera, no? Yung negosyo yung kumita, lalagyan nila ngayon lahat yan. Eh, imagine pati noodle. Hindi nila naintindihan, ano ba talaga yung halal para ikapit mo naman sa noodle. Di ba? Ilalagay mo yan doon sa tinapay. Eh, paano naging halal? Paano halal? Anong ibig sabihin? Alam nyo, magandang itanong yan sa ano eh, kay Brad Eli. Kasi si Brad Eli ang... Pero ako, ang basic na pagkakaintindi ko po doon sa ano, base doon sa narinig ko. Ito kasi, yung halal, ito eh, kumbaga sa ano, ipin-repair siya. O inihanda siya, kumbaga sa hayop, kinatay siya. Sa paraan nila. Na yun yung paraan na para malinis para sa kanila. Tapos merong ano yun, kumbaga may ritual sa kanila yun eh. Kaya mahalaga sa kanila yung tatak na yun. Kumbaga sa Katoliko, na-bless mo yan na gano'n. Na yun yung parang gano'n. Eh sa Kristiyano, alam nila yun. Kaya hindi sila kumakain ng halal. Ang mga Kristiyano hindi kumakain ng halal. Ah, gano'n? Oo. Eh kaya lang, it's only for the Muslim yung halal. Oo, Muslim talaga yun. Halal nang galing sa halal. Gumakain sila ng galing sa halal. Halal ng eleksyon. Exacto. Mamaya tayo papasok doon. Inuunahan mo ako ka rin eh. Papasok pa lang ako doon eh. Pero para magkaroon distinction, halimbawa, ikaw nagpapakilala kang Kristiyano, dapat maingat ka din kasi ang pagkain mo dapat, huwag mo kakainin yung hindi sa'yo. Kumbaga sa ano, huwag pakialaman din yung pagkain na nakatalaga para doon sa kanya. Eh iba eh, kain lang ng kain eh. Walang pinagkaiba yan doon sa... Mansanas. Eksakto, diba? Mansanas na, huwag mong kainin yan, hindi para sa'yo yan. Bakit mo kinain? Kinagat mo eh. O, di nagkaroon ka ng kasalanan. Akala mo dinuguan. Di pala, lagyan lang ng jobos. Para hindi papasok yun, pati sa tao ngayon, kaya yung taste ng tao ngayon. Kaya yung taste ng tao ngayon, Ka Rene, alam mo, iba na rin eh. Taste saan? Yun, so sinasabi ko kanina sa pagboto. Yung paghalal, di ba? Bakit? Intention kasi ngayon, kagaya ng intention ng mga naglalako, pera. O ngayon, kaya naghahalal naman ng tao ngayon dahil na rin sa pera. Na hindi na tinitignan, ito ba dapat na ihalal ito? Namimigay ng pera. Pera-pera na lang. Eh, ganun talaga. Wala tayong magagawa sa mga ganun tao. Ang hanap kasi pera. Kaya hindi ba sabi, pagkagipit ka, tumakbo ka na lang sa 5-6. Parang bagong kasabihan sa, ayun ah. Arawan. Eh, hindi mo pa rin naintindihan yung 5-6. Pag hinira mo, alas 5, bayaran mo, alas 6. Oo. Ibig sabihin, wala pang tubo yun. Kasi pagka lumabas ka, saka pala magkakatubo yun. Ang ibig sabihin niyang 5-6 ay, inutang mo ng alas 5, bayaran mo na alas 6. Maiba ako, RJ. Kasi ikaw nanggaling ka sa customs eh. Interesado ako malaman to eh. Yung payola nila, RJ, umaabot daw ng 270 million a day. Talaga? Ayan o. Kasi, ang... Yan ganyan, posible. Posible. Payola. Yan ang tawag yan eh. Payola. Payo. Oo. I'll pay you, you pay me. Ganun yan. Eh, ano yan eh. Dumadaan dyan, daling mandaya dyan, mga dokumento. Ang daming magaling dyan. Dalin mo lang yung mga papeles mo ng araw sa Taguig. May mga eksperto dyan. Dalin mo sa Recto University. Kaya yan. So, ang Taguig pala, extension ng Raon. Pero yung payola na sinasabi, saan binibigay? Kinino binibigay? Eh, dito sa dapat bigyan. Ako may otoridad eh. Hindi, partikular sa rango. Alam mo, ikaw, hepe ka. Hindi ba, dyan sa custom, Sir, bata mo ako. Patuwing Lunes yun eh. Sir, bata mo ako. Pagdating ng Biyernes na distribution niya, sir, noong Lunes, bata mo na ako. So, sino ang tumatanggap ng payola? Hindi ka naman makakaganon kung walang nilalagyan yun. Meron ding binaboundarihan yun. Panayan saludo mo na. Yun yung pinagdidiinan niya sa Kongreso, RG. Malaki yan ha, 270 million a day. A day. Aba. Eh, tingnan mo, kaya nauubusan tuloy ng ano eh. Ayan o, 98 billion payola sa kada taon. Kaya nga po eh. Eh kaya ibig sabihin, billion, imbis na itong mga perang ito magamit pa sa mas lalong proyekto o kaya suporta kagaya ng boksingero natin. Para mas matrain dapat ng kagaya ng training na ginagawa sa ibang bansa. Napupunta lang sa ano eh, sa ilan ng tao. Lalo na ngayon, mayroong Olympic na naman ha. Oh, Asian eh. Eh patay, kaya kailangan mag-ano tayo, magkaroon tayo ng fundraising para sa'yo. Yun na lang pabahay, RJ, di ba? Yung pinag-uusapan natin palagi rito eh. Yung mga pabahay dapat kumiro. Tama naman si Porky, sinabi ni Porky na yung mga idle na land dito na pag-aari ng gobyerno, yun dapat ang silipin nila. Dapat, dapat. Yan ang proyekto ni Albi, Benitez. Yung mga... Kaya lang hindi siya nabibigyan ng pagkakataon. Hindi, nandun na. Malapit nang pumasaya tayo sa Kongreso. Yung mga pag-aari ng gobyerno, pwedeng gamitin yun para sa high-rise ano eh. Hindi, tama naman kasi gobyerno. Ang gobyerno kasi dapat ang una niyang inaalaala kalagayan ng constituency niya eh. Oo eh. Hindi ba? Nandun pa rin yung sinasabing social contract. Na ikaw nandiyan ka, pinagkatiwalaan ka ng mamamayan. Meron tayong kontrata para lingapin yung mamamayan. Para lingapin ang mamamayan. Eh, kung ikaw double cross sa mamamayan, eh, napakasalbahe mo. Pinagsasamantala mo mga... Kaya maganda yung ano eh, yung ilang mga... Yung mga sinabi ni Pangulong Duterte din sa ano eh. Sa SONA. May mga binanggit siya doon na particular na talagang kita mo papabor talaga sa mga taong lalo sa mahihirap. At saka yung lingwahe niya eh. Ay, oo nga. Oo, eh. Tingnan mo si Jong, bilib sa atin. Umagan. Batiin ko na yung isang kapatid natin. Si Ka Rene Jose, nakita kami kahapon dyan sa may Santa Lucia. Pagawa ko na sasakyan eh. Nagpasilpi-silpi. Iba na talaga. Artista-artista na ako. Yung mga maagang-maaga. Yung mga chairman na barkada natin. Sila Benny Cruz, si Diyas Deltine, si Turing Carriedo, saka si Chairman Roland, si Bokyo. Saka si Tita, si Jenjen. May babatan eh. Oo, yung mga taga USA, Canada, magang-maga pa lang nanonood na sa atin. Canadian. Salamat po sa panonood nyo palagi sa amin.